automatically kahit nakapatay siya. Kapag pipindutin mo yung record, nagre-record ng kusa. Angat. Lomi. Ay, sorry. Lomi is the best policy. Ulumin ba tayo? Kaya nga eh. Hindi ulan yan. Ganyan din kahapon dito eh. 3 araw na ako dito. Putang. Next, kaway ka sa vlog ko. Kaway ka sa suso ko. Pre, ano mo nga? Oy. Ganun mo lang. Picturean mo lang eh. Pangit daw yung sayo. Pipicturean mo lang eh. Oy, kape tayo mga jeep. Sarap. Tapos Lomi. Ay, Paris pala in order ko, men. Paris kape. Paris kape. Sabog tiyan mo dyan, boy. Yes. Ang ina mo. Kape. Ito yung kasama namin. Si Lindy. Classic na scooter na China. Angas. Tapos, naka W175. Ang ganda pala nito. Kulay black. Tapos pinipicturean ng may-ari. Kasi kulay black din yung may-ari. Kulay black din yung may-ari. Yeah boy. All black, everything. Sobra mong galing. Wala. Dito masarap yung cow milk. Guys, fresh milk. Sa suso ng dalaga. Whew!